nangyari ang typhoon. Subalit hanggang November 8 hanggang January, walang tulong na dumarating sa mga kapatid natin doon sa malalayong lugar. Kung kaya't nag-decide sila na bumaba, no? Bumaba sila galing sa kanilang mga lugar, sa mga sinasaka nilang lugar, kasi una wala na, sira na yung pananim nila, so nagugutom na sila. So bumaba sila at nagkaisa, nabuo, umabot ng 12,000 ang galing sa mga bundok ng Eastern Visayas at nabuo yung petition. Dala-dala namin ang petition, February 17, napunta kami rito sa Malacanang at hiningi namin na kami ay kausapin ni Pinoy. Pero ganun pa man, maski mahaba, malayo ang pinanggalingan namin, hindi kami nila pinansin. 3 hours kami naghintay sa gate para kami, ang ninanais lang namin na matanggap yung petition kung saan ang signatories ay 17,585. The following day lang niya sinabi, kayo napunta pa kayo sa Manila, ba't hindi na lang kayo nagtrabaho? Ang pinamasahin ninyo, sana nagtrabaho na lang kayo. So, insulto yun para sa amin. And then, akala ko pa naman, dahil madre ako, tanggapin kami. Wala, hindi pala pwede ang habit as madre, no? Wala effect sa kanya. Yung Gang of Five, yun sila, no? Una si Pinoy, syempre, and then si Rojas, and then si Lacson, Suliman, and then si Pitila. So sila kasi ang nakapalibot kay Pinoy na puros mga useless, no? Useless in the sense na hindi matulungan yung mga nangailangan ng tulong, especially yung mga biktima. So, yung para sa amin sila ay waray pulos. Waray pulos? Waray pulos means useless, inutil. No? Hindi sila magawa matulungan. Ang puros lang magpapaugi ang ginagawa nila. So, itong no-build zone, ito ay controversial dahil 40 meters away from their place, kasi malapit na sila sa dagat, kailangan yung mag-umalis na sila. Ngayon, binago nila, no dwelling zone. Ibig sabihin, pwede makapagtayo ng building pero hindi pwede magpapagbahay. So, alam natin na pag ganun ang mangyari, outright land grabbing. Kasi pag-aari nila yan, hindi pa alisin mo. Tinulungan lang sila ni Yolanda na mapaalis ng, otherwise mahirapan silang paalisin. No? So, naging maswerte sila at dumating si Yolanda, kaya mabilis lang. Ngayon, ang gusto nila na, ang reason nila bakit pinaalis sa lugar nila, para to protect them. Okay sana yun na reason, no? Pero hindi eh. Ang purpose nila, bakit kailangan umalis ang mga nakatira doon, ay para ang mga malalaking negosyante ang mag-build ng infrastructure. Like mag-build ng mall, ng park, eco park. Sa dagat po, magtatayo sila? Oo, kasi maraming nakatira sa dagat, so pwedeng matayuan yan mall. Kasi, di ba, matibay yung kanilang gagawing building. So, na-assure sila na kaya nilang harapin yung whatever, kung tsunami man o typhoon storm. No, so, pinaghati-hati ng malalaking negosyante ang Eastern Visayas. So, meron kay Pangilinan, meron kay Henry C, meron kay sa Aboitiz. So, yung malalaking negosyante, so kanya-kanya na sila. Sa beginning pa lang, nung nalaman niya na mayroong people surge, nilabel kaagad niya people surge na ginagamit ng komunista or mga komunista. Kasi sa simula pa lang, pag nilabel mo na yung organization, bad shot ka na. Wala natutulong sa'yo, komunista na yan. So, alam niya mangyayari yan, no? So sa simula pa lang, may label na kami. Kaya nahirapan kami magpunta sa mga simbahan, sa mga taong simbahan, kasi nga, ay, komunista kayo kasi sabi ni Panginoon Lacson, and then may mga tumutulong ng mga militanting grupo. Kaya lumapit kami kay Cardinal Tagle, nagsumbong kami. Cardinal, well, hindi kami pinakikinggan. 5 buwan na kami naghihirap, wala pa kaming tulong. Sabi na, sige, akin na yung mga petition ninyo. Dadaling ko sa Malacanang. Mabibigay. At least, ang nagawa natin, expose ang kanyang kapulitan.
Yun lang importante. And then, the people will decide. Anong gusto nila sa pamahalaan natin? Ganyan ba? Na walang pagmamalasakit sa mga mahirap. Hindi pwedeng ganun na lang ang mangyayari sa atin. Ipag-ugnayan sa mga apektadong lalawigan ng munisipyo at lungsod upang pagandaan ang bagyo. Tulad ng pagbibigay ng lahat ng impormasyong maaaring bigay ng mapaghandaan ng sapat si Yolanda. Fully mission capable po ang tatlo nating C-130 upang rumisponde sa nangangailangan. Naka-standby na rin po ang 32 na aeroplano at helicopter ng ating Air Force. Nakaposisyon na po ang 20 barko mula sa ating Philippine Navy sa Cebu, Bicol, Cavite at Zamboanga. Ang mga relief goods ay naka-pre-position na rin sa karamihan ng mga apektadong o maaaring maapekto ang lalawigan. Umasa po kayong darating agad ang tulong paghupa ng bagyo. Nandito tayo ngayon sa may pier ng Tacloban at napakalakas na ng hangin. Patuloy na binabayo ng malakas na hangin at ulan dala ng bagyong Yolanda ang Leyte. Dahil sa bagyo, may 10,000 tao na ang namatay. Namin sa mga mamayang Pilipino ay suportahan kasi legitimate demands po ito. Ito ay kabuhayan, ito ay pagkain, ikabubuhay ng mga tao. At saka yung comprehensive na development, hindi lang yung para lang sa mga mayayaman, hindi talaga makatulong sa mga tao. Ang interest din namin na konsultahin ang mga tao kung anong development ang gusto nila. Patitirhan nila sa mga biktima ang ginagawa nila, ang mga bunk houses. Hindi nila alam paano manirahan doon. Dapat sila manirahan doon sa ginawa nilang bunk houses. Hindi yung mga biktima. Hindi nila. Para mga pigeon holes lang yung... Talaga po, nag-build po sila. Sa isang bunk house, worth 1 million, 10 pamilya ang nandoon. And then very cheap ang materials. And then sa ilalim is tubig. Kasi umulan. Talagang walang silbi. Ang kanila ay para lang sila makakuha ng profit po. Ano man ang buwan. Hindi para sa kapakanan ng mga mahirap. Hindi namin nakikita yung... Siyempre, si Pinoy ay mayaman. No? Hindi niya naranasan paano maggutom. Hindi niya naranasan paano mawala ng bahay. Hindi naranasan paano mawala ng trabaho. So, anong ini-expect mo sa ganyang klaseng pamamahala? Na ang iniisip lang yung kanyang mga mayayamang kaibigan. Hindi niya iniisip yung kanyang boss. Sabi ko nga, mga bosses sana kami, pero sabi niya, mga boss ko kayo, pero binubusabos.